pwede siguro.
mo. bilang mga Kristiyano, ang salita ng Panginoon ang sa ating sandagan. Ang kaya ang pinasabi din ng mga Kristiyano ay
mo uminom ng tubig? Sige tayo. Ha? Inuubo-ubo ka eh. Sige tayo. Baka pang pulutan nila. Or baka may birthday. Pwede na, no?
remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right.